Hoy, palarit! O baak, harta ka? Ay, awanak dito eh. Radyayak pala balay. Papanak pala dito eh. Apin niya kukuha mo dito oy. Bukis ki sa bab. Ano natin planong ginugunyang? Wala nung ibagbagam dito baak. Amo ka kita nga style mo pala na eh. Anak nga na yan nakitikal man. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Gata? Buti pa tong si Palani, walang problema sa buhay. O gunyang, long time no see ah. Kumusta nga eh? Eto, okay lang naman. Ikaw, kamusta? Heto, busog. Katatapos ko lang nakikain kanina sa nilibeng. Pati ba naman sa patay, nakikikain ka? Gunyang, libre naman yon. Tsaka nakilibing ako. Ikaw talaga Palani. Hindi ka ba nahiya sa ginagawa mo? Medyo, konti. Pero kailangan eh, para magkalaman ng tiyan. Ba't di mo kasama si Baak? Hindi. Yun niya nga aja ah. Kaya nga takatungtong na ni Palanit. Ano nga tati pagtungtungtungan dagad yung aduwa. Huwag mo nga banggitin yung pangalang yan sa akin. Oh, bakit naman? May something ba kayo? Something na sinasabi mo dyan. Basta, ayokong pag-usapan yung tao na yan. Okay, sabi mo eh. Mukhang problemado ka ngayon ah. Wala akong problema. Gusto ko lang maglibang. Speaking of libang gunyang, gusto mo sumama sa akin? Madinsa ah. Ano nga taman ti pagtungtungtungan na gito yung aduwa. Siya man siguro. Saan naman tayo pupunta? Basta, sumama ka sa akin. Mag-i-enjoy ka doon. Huwag mo sabihing makikikain tayo. Oo, kunyang. May magba-birthday sa Mulago. 18th birthday. Maraming handa yun. Ha, ayoko. Gusto ko yung marerelax lang ako. Relax ba ang gusto mo? Mayroon akong alam kunyang. Saan naman, Palanay? Sigurado, marelax ka doon kunyang. Walang maingay, wala pang istorbo. Yan, ganyan ang gusto kong puntahan, Palanit. Sige, tara na. Sama ka sa akin. Dinno nga tapapananda gito. Anamit ti amuna ni Palanit ti parelax-relax. Kaya mga gre-relax yung iwat na, kangal-ngal. Baka malayo naman, Palanit. Magkano yung pamasahe? Malapit lang, walang pamasahe. Ari-lakad lang tayo. Siguraduhin mong marerelax ako sa pupuntahan natin, ha, Palanit. O ano, tara na? O sige, tara na, Palanit. Ha? Gusti sabahan na nga Palanit eh. Dan samit balak na kinugunyangin to.
Kisti sa bahan nga pala nitin. Dapat pasimple na, ti animal. Ay, papanan na gito. Uh-oh. Ano pala, Net? Malayo pa ba tayo? Malapit na gunyang. Malapit na malapit na. Madinsa ah. Kisti sa bang pala. Nagaral ko niya. Baktan niya. Katik amin yung katabag-pagay. Gunyang, malapit na tayo. Saan banda pala, Net? Sementeryo naman na yung nandito. Kisti sa bang pala nit. Kampo Santo mga bagbagam nga relax nga relax. Tuldok ka nga talaga. Oo, diyan sa sementeryo. Sigurado, makakapag-relax ka. Anong magandang view dyan, Aber? Di ba sabi mo, tahimik, walang istorbo. O dyan, mapapanatag ang loob mo. Panatag. Baka dalang ati balak mo pala nit. Ay, ukis sa Bampalanit. Si Kalangan nun. Kala ko pa naman marerelax ako. Dinadagdagan mo lang yung stress ko. Taka man lang nun. Hoy Gunyang, huwag ka munang umalis. Nung tayo sa sementeryo, ako magbabantay sa'yo. Ay, pumunta ka mag-isa mo. Si Raulo. Nagsayang oy. Napangkuman. Riko, gamusang. Hoy, pala rin. O baak, harta ka? Ay, awanak dito. Radyayak pala balay. Papanak pala dito. Tapi niya ko kuwam dito oy. Tatay kayo pa nga surusurutay. Nagamugamusang pa'y titaon. Apay, ginuti nagnaam. Jay ulap. Siyempre, tadalan ha. Kung kisti sa bab, ano natin planong ginugunyang? Wala nung ibagbagam dito baak. Amok agita nga style mo pala na Anak nga na yan nakidikalman. Awan ti planok baak. Agpagpakadwalang ni Kunyang. Kaya nakano makarelax na. Pakpakad. Kaya mo mait. Tsaka, apay nga rito kampusan doon pangyapan ng kanya anak. Kunana mo, kaya't na tahimik. Walang maingay. Isa lang mo tamok. Apay nga rito sa balit pinagkitam di ubit na. Tatay magmag na kayo. Ubot niya, tikit kita ay pantalon na. Nagmait gamin ti tatak na. Mayat titatak na. Anang nga rito titatak ay pantalon na. Ajay kwa. Ay kwa gamin tikit kita baak. Ajay kulay na pantalon na. Madi ay tatak na. Oh, kisti sa bampalanay. Agbidda-biddal kan. Magalwat ka. Madingan ni gunyang. Nilagit ni baakin niya. Amumot. Tsaka damot ti respetok ti babae. Sigaro titakan. Oo, kaya pa na. Mangrugi aji 18 birthday di mong lagaw. Kahit mo sumurat. Sigalatan. Anak ay padpada kanya. Dino-dino lang ang barangay. Tayo pakadandanaw na. May raos mo lang. Tabisin mo. Nilagit ni baakin niya. Matay kan, madi ka pilamangan. Bahala ka na din bayat. Hugas ti sabanan, baka may busana. Gayam! Kisti sa banan. Mabisinan lang, matayin. Sobramit to. Makapanganga ko matinabanglis. Ano, agsakit ta tiyan mo.
Uray na laitaran. Sila maibusan. Durbab nga talaga. Pasubsob ka kuma.